All-time lover. Ayan, Kylie Lalabs, I miss you, host. Mega love shout out, Lalabs Kylie. Lalabs Kylie, mega love shout out. How are you, Lalabs Kylie? You are my first viewers now. Give me likes, Kylie. You miss me every day. Ayan. Kylie Lalabs, thank you so much. Kylie, give me likes. On my live, Kylie Lalabs, give me thumbs up or likes. Kylie, don't forget why. Wow, I'm in the first one here. That's never happened to me before. Lalabs, give me likes on my live. See, you didn't give me likes. Until now, I don't have likes. You are my first, but you didn't give me likes, Lalabs. Kylie. Give me likes, Kylie. I give you 1 likes. Yes, give me. Because you are my first viewers. So, thank you, Lalabs Kylie. Thank you. How many takes do you want? 100,000 or 1 million likes? I want 1 million. You're welcome from Kylie. Ayan, Lalabs, thank you. Thank you so much, Lalabs. See, you are number 1. Nobody coming. So I don't know how that's gonna be possible, but it's probably gonna take a long time before you get a 1 million. Inshallah, Kylie. After many years, we will get a 1 million subscribers. Then after that, we will get 1 million also likes. Yes, I am correct. Hope I can get 100,000. Inshallah, Kylie. Kylie, how are you? How about your watch hour? How many years you are your YouTube, Kylie? I think it's going okay. Ayan.
I did such a good job on my live stream last night. I just got a lot of people and just keep giving them blue jackets because they were new people. Yeah, it's good, Kylie. Now you know how to put sa. It's good, Kylie. Good job. Thank you, host. Ayan, you're welcome, Lalabs, Kylie. See, no one come? Angelica Tamsak, Migalab shoutout po, Angelica Lalabs, Migalab shoutout. Yan, Lalabs, yung kausap ko si Kylie Kripner. Siya pa lang yung tao. Kabubukas ko lang uli. Si Kendall Escoto, kapitbahay, I'm back again, ha. Lalabs, you back again. Oh, mashallah, mashallah. Salamat, kapitbahay. Kapitbahay, natutulog ka pa ba? Parang hindi ka na ata natutulog, ah. Wala nang tulugan, kapitbahay ba? Kanina nandito ka, ngayon nandito ka na naman. Ano lang ako, nag-clear story lang ako ng mga alagad ko, eh. Angelica Dan, dikit na sa'yo, pasukli na lang po from kapitbahay. Yan, Angelica, pasukli na lang si kapitbahay, Lalabs. Dan na yung kapitbahay mo, Lalabs. Ayan. Dan na po ang kapitbahay. Palablab na lang ang ating kapitbahay, mga Lalabs. Everybody connect to Kylie Kripner, mga Lalabs. Everybody happy. Hi everybody, how is the day when doing? Ayan. Yung pusa ko makulit, love kasi kita, mama host, kaya lagi kitang inaab. Tingnan mo yung pusa ko kasi nag-ngiyaw-ngiyaw ba? Thank you, kapitbahay, Lalabs. Anong oras ka ba nag-ilis? Di pa kita na timing nga nag-ilis. Ngayon, kapitbahay, wala akong trabaho. Nandito lang ako sa bahay. Nakalib. Kaya, I have a lot of times on my YouTube channel, Kylie Kripner. I think one day I have 2 times LS. Ayan. 8 or 9 PM Pinas time. Morning, PM. Sige, abangan kita bukas. Inshallah bukas. 8, 9, 10, 11, 12. 8, 9, 10, 11, 12. Means, alas 12 ng tanghali sa? Alas 12 ng tanghali dito kasi 4 hours lang yung gap. 4 hours lang yung gap natin from UAE to Philippines. 8, 9, 10, 11, 12. Bukas 12. 12 dito, tapos dyan 8. Okay. What time are you in the PM when you do your live stream? This 1:30. Here 1:30, but in Philippines is 5:30 AM. Ayan. Kylie. Padikit please from Angelica. Ayan. Lablabin natin si Angelica, mga Lalabs. Pero yung ka-Aruba TV ko ang ginagamit ko. Okay, no problems. Kasi ininja mo lang naman sing kapitbahay. Maui boy, what are you doing?
Yung pusa ko nagpapasaway, gustong magpakarga. Ayan. Wow, from Kylie, wow. Ayan, na-clear ko na lahat. I already clear everything. Isang bahay ko yan, binababa ko, haha. Ayan. Ang dami mo namang bahay, kapit-bahay, sana all. How you manage that to accounts? Ang dami mo namang bahay. Siguro ang laki na ng ano mo. Ng sweldo. Ang laki na siguro ng sahod mo. Ano, kapitbahay. Tama ba? Sana all maraming sweldo. Everyone having a good morning. Ayan. I need to charge this one, Maui Buya. Itong pusa ko, papaluin ko na to, makulit eh. Ha! Stop! Naughty boy? You're naughty boy, ha? I-charge. Charge ko lang yung mobile ko ba? Hindi pa muna yung dalawa, ha ha ha. Tingnan nga natin. Kapit-bahay, laigis. Ipin nga natin. Tingnan. Ala, Friends Love Me. Si Friends Love Me, bahay mo sa'yo rin to. Copyright disclaimer under section on copyright. Hindi pa muna yung dalawa. Ah, pero naka 1K. Hindi ka pala tumuni. Indicate ko to sa'yo. Wala lang bakit ba? Wala lang bakit ba? Lakas ng trip mo dito. Parang may kasama ka dito ah. May kasama ka. Oo, akin din yan. Parang may kasama ka ditong ano ah. Anong ginagawa mo dito? Friends Love Me, ang dinikit ko sa'yo, loves. Friends Love Me, kapitbahay. Ikaw ba tong nasa madilim na kwarto? Friends Love Me. Oo. Ikaw pala yan, oy. What did you do yesterday? Yesterday, Kylie, nothing, same. What I will do? Nothing. And how about you, Kylie? Angelica, nandyan ka pa ba, Angelica? Just relax. Sana all nagre-relax.
I'm gonna do another video later on tonight, but it's gonna be some sort of different video. Ayan. No problem, Kylie Lalabs, no problem. Ayan. Oh, whoa, whoa. Come here, Maui. Sit here. Oh, whoa, whoa. Tonight. Oh, whoa, whoa. Oh, whoa, whoa. Sit, my boy. Tonight. And mga lalas, magsipasok lang kayo dyan. I'm with Maui Boy, my loving baby. I love you, Maui, from the bottom of my heart. Ayan. Yan yung baby ko, mga lalabs. Thank you so much po sa 8 million thumbs up. Ayan. My baby here. My Maui Boy, my baby. Sit nicely. Don't eat this. Oh, wow. No need, no. What do you want? Want to go? Oh, wow. Good morning, host. Tamsak dikit dan. Ayan. Ren011, big love shout out. Ren, ayan. Ayan, may jacket ka na rin. Grabe tawa ni ano. Dikitan nyo yung nakapin, yung ayaw nyong masaktan. Ren0, meron ka ng jacket po. Ren0, ayan. Lalabs, may jacket ka na. Ayan, lablabin nyo po ang nakapin. Kung ayaw yung pakain ko kayo dito sa aking pusa. Ayan. You want to bite them, Maui Boy, or no? You are not biting, sa. You are a good boy. My baby is a good boy. Ayan. Yan, wait lang natin. Nasaan na yung mga tao? Salamat, host. Walang anuman po rin 011, lalabs. Main channel mo to, lalabs. Maghintay lang tayo ng kunting tao. Kasi kabubukas-bukas ko lang din naman. So my boy, you want to sleep? Huh? John Ray Remix. Can you guys come back to me and I will connect back later? Ayan. Check natin, my boy. Check natin yung bahay ni Ren0. Si Junli pala to. Si Junli Wong. Si Junli Wong channel pala to. Nandikit ko to sa Junli, ha. Ayan. Kalas, my boy, you will go? Say bye-bye to them. Say bye-bye, everybody. Everybody, bye-bye-bye. Yala. Malahi, boy.
Ayan, John Liwong. John Liwong, ayan. Dikit ko to sa'yo, lalabs. John Liwong. Tarantadan. Lablabin nyo yung nakapin. Ayan. Madikit please para Angelica. Sino ba to si Angelica? Si Ilis Gambong. Ayan. Ayan, lablabin nyo po si Angelica mga lalabs. Ayan, si kapitbahay. Yan, nasa bahay mo ako, John Liwong. I'm here in your house, John Liwong. Napampirit, pam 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 parang pam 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 pam. Yan. Sarap naman nitong niluluto mo. Piririt, piririt ng piririt. Tararan dan tararan, tararararararan. Tiririn, tiririn. Dayang, dayang, dayang. Dayang, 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 dadayang. Tarararararan. Ayun, date ko na sa'yo, Rin 011. Ayan, sarap naman ng iyong niluluto. Ayan, dikit ko rin to kay Angelica. Ayan, punta natin si Angelica. Ilis Gambong. Ayan, Ilis. Nasa bahay mo ako, Ilis. Tarararan, tararan. Prince Onion Soup. Wow. Shhh. Prince Onion. Ayan, soup. Masarap ba to Prince Onion Soup? White onion. Alas 2 na pala mga lalabs. Parang bilis-bilis ng oras. Mapak-anak talaga ako. Ayan.
Angelica, padikit kay Angelica mga lalabs. This is RBF Mini Sound. Kapitbahay TV dan dikit from Red 011. Ayan. Kapitbahay. Ayan. Pasuklan na lang si Ren 011. Ayan. Ren 00111. Si Ren. Ayan. Suklan na lang kapitbahay si Ren. Kung ayaw mong masaktan, magsukli ka dyan. Oy. Ayan. Dito to sa'yo pangalawang dikit, Angelica, bigay ko to sa'yo lalabs. Ayan, Matab Haydari, may love shout out, Matab. Matab Haydari, may love shout out. Ayan, Matab, may love shout out sa'yo lalabs. Thank you so much, Matab. Yan, dikit ko sa'yo, Angelica, pangalawang dikit ko. Yan, pinapanood ko pa, Angelica, para di malagas. Joseph Cast TV Vlog, may love shout out. Harang Tamsak Dan from Joseph Cast TV Vlogs. Ayan, salamat Joseph Lalab sa iyong paharang at sa patamsak. Thank you so much Lalabs. Thank you. Like 11 from Matab. Matab Haydari, Lalab, salamat. Thank you so much. Premiere, ayan. May premiere pala si Meet lang, ditin ko muna si kapitbahay din, punta tayo kay Joseph, may premiere pala siya. Matab Haydari, nagbaba ng kanyang bahay. Dikit ko to sa uli kapitbahay. Pangalawang dikit to sa ilalaba. Wait lang Joseph, ay isa lang, dikit ko lang tong isa, panoorin ko muna. Ayan, doon tayo sa may premiere mga lalads. Angelica Dan dikit from Ren 0. Ayan, Angelica lalads. Masuklian na lang lalads. Si Renz, ayan, si Ren. Salamat. Punta tayo kay Joseph para meron siyang premiere. Premiere mga lalabs, premiere. Yan mga lalabs yung aking upload, ay yung aking uploads, Pikula ng Oragon. Joseph Kala Cast, ayan, lablabin natin. Joseph of the nights. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, Joseph Cast TV Vlog, hello from Matab. Ailinski, hi from Joseph Cast. Ayan, punta ko sa bahay mo Joseph, tamsakan natin yan. Yan, si Bicula ng Oragon, ako rin yan mga lalans, uploads ko yan at di maklik. Ayan,
Main mo pala to, Joseph, wait lang, check kung nakadikit din ako sa'yo dito. Patamsak po ang nakapin mga lalas, may premiere. Of the... Ayan, Joseph Mata, blablabin natin mga lalabs. Meron siyang premiere, ayan. Ren 001 dan po from Joseph. Ayan. Ren, please connect to Joseph lalabs. Ayan, Joseph, nasa bayo. Dati pala tayong dikit lalabs. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, Joseph, nadikitan na kita lalabs. Tamsak. Tayo'y sumayaw sa iyaw, Matab Haidari. Nagbaban dating Josrick Vlog po. Change name lang po ako. Lanitsky Lalabs. Miglab shout. Hi host. Ayan, Lanitsky. Akala ko tulog ka na. Hinahanap kita eh. Ayan. Hinahanap kita Lalabs, Lanitsky. Andito na naman si host. Welcome back, Lanitsky Vlog. Ayan. Bananahan kita bukas, Lanitsky Lalabs, Lanitsky bukas. Ayan. Bananahan kita para tumaas yung banana mo bukas na. Ngayon kasi nasa LS tayo eh. Ayan, dikit ko to sa'yo, Joseph. But we already connected, I think, long time ago. Ayan. Madam Mary Rose Strawberry. Tamsak Dansis. Ayan. Madam, Miguel, shout out. Ayan. Good morning sa'yo. Nagkape ka na ba? Lanitsky Vlog, ayan, nagawa ng bahay. Maktab Haidari, ayan, Maktab. Ayan, Joseph, tinikit ko sa'yo. Katawan, patamsak sa premiere. Sige po, pakatapos po kay kay Joseph. Tamsakan muna po natin, Lanitsky Lalabs. Tamsakan mo yung nakapin Lalabs. Ayan, naka-main channel yan. Lanitsky, lalabin mo ng nakapin Lalabs. Joseph Cast TV Vlog. Ailinski Sisi, maaga gising 4 AM. Maaga mo naman, madam, magising, oy. Pag nagising ka na, di ka na nakakatulog uli. Ay, Maktab Haidari, ayan, nagbaba ng bahay. Maktab Haidari po, lablabin. Sige po, Madam Mary Rose, tamsakan ko na yan pas mamaya. Pin kita. Walang problema, ate, salamat. Ayan. Kumain ka na, Lanitsky? Lanitsky, kumain ka na ba? Dan, tamsak po sa nakapin. Ayan, dikitan mo na rin. Ayan. Dinikit mo na ba yung main mo dyan? Ayan. Ayan, Joseph, dan na po sa'yo si Lanitsky Vlog. Magbakas ka doon, Lalabs. Lanitsky, para suklian ka ni Joseph Cast. Ayan, malaki na yung kanyang bahay. Kasing laki na ng bahay ni Madam Mary Rose. Sana all. Ayan. Kumain na ako kanina, ate, di ba? Pagdating ko. Kanina naman yun eh. Ngayong gabi, hindi ka nakakain. Dan sa nakapin. Ayan. Madam, salamat. Ayan, Taytay Channel, Miguel Abzaura, Taytay Channel. Ayan. Taytay Channel, Lalabs, thank you. Hindi na, ate, inom lang ng fresh milk. Wow, fresh milk. Ayan, 8 million in the house. Miguel Ab, shout out. Rin Zero, ayan, nagbaba ng bahay. Maktab Haidari, nagbaba ng bahay. Ayan. Thank you so much from Taytay Channel, Lalabs. Thank you so much din, Lalabs. Taytay Channel, ayan. Lalabdan na ba kayo sa nakapin?
mga lalabs. Maktab, you done to Joseph cast on the pin, lalabs. Give thumbs up to him, lalabs. Thank you so much. Dan na po sa nakapin. Ayan. Joseph, pabalikan na lang po sila ni Ski, lalab. Tamsakan natin yung Laniski, nandyan yung iyong nandyan si Madam Mary Rose Strawberry. Di ba member ka dyan? Kaya no, Madam Mary Rose, tamsakan mo yan. Ayan. Dan na ba kayo sa nakapin, mga lala? Laniski Vlog sis, Miguel Love shout out. Laniski Vlog dan na po, salamat. Ayan, salamat Joseph, lalabs. Ayan, TV papakita ng isang banana, ano. Joseph din, pupunta na tayo kay Madam Mary Rose para matamsakan din yung kanyang, ano. Ayan, dikit ko rin to sa'yo, ano, Joseph, pangalawa, ayan. Thanks you, Joseph. Ayan, salamat lalab, salamat. Cedric John Mariano 2, good morning, Idol Islandski Vlog in Tamsak dan Idol. Ayan. Salamat, Cedric lalab sa pagtamsak. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa iyong patamsak, mga lalabs. Maktab Haydari, nagbaba ng bahay. Cedric, ayan. Cedric John Mariano, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Doon tayo, mga lalabs, sa may mga premiere, ayan. Kung sino ang may premiere dyan, magsabi. Ayan, punta tayo kay Madam Mary Rose. Saan na ba yung bahay niya? Ayan, patamsakan natin yung may mga premiere, mga lalabs, ayan. Ren Zero, ayan, nagbaba ng bahay. Zedric June, nagbaba rin ng bahay. Matab Haydari, nagbaba ng bahay. Lablabin natin yan, mga lalas. Lablabin. Ayan, 6 million in the house. Igalab shout out, 6 million. Laniski Vlog, dikit sa'yo main ko at 16 banana. Ayan. From Mary Rose Strawberry, ayan. Salamat po, Madam Mary Rose. Our street, many sound system. Ayan, Joseph Cast TV done. Pabalik na lang sa bahay ko, 1 minute, wag mag-skip. Ayan. From Cedric. Lalabs, tamsakan po natin yung nakapin may premiere, mga lalabs. Thanks po, Mary Rose. Ayan, from Laniski Vlog. Virgin. Da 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 dan. Ayan, dikit ko sa'yo, Madam Mary Rose. Ayan. Meron pa pala akong hindi nakadikit sa'yo. I connected to the link. Ayan, Madam Mary Rose. Kylie Kripner already connected to you, Madam. Pabalikan na lang po. Ayan, Matab Haydari, nagbaba ng bahay. Kapit bahay, nagbaba ng bahay. Ayan. Si Lansky, dikit. Dikit na gilis lahat kay Lansky Vlog. Member ko yan, Lansky Vlog. Oh, Madam, kaibigan ko yan. Kaibigan ko yan, si Lansky. Ay. Lansky.
Hindi ka nag-ano dyan, paramdam. Ha ha ha, ayan. Angelica, Dan, pabalik na lang sa bahay ko. 1 minute, awag mag-skip. Ayan. Maraming salamat from Cindric. Matab, ate, yes, ano po yon? Marutulog ka na? Ano didede? Ren Zero, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Or mamaya. Pagkatapos kong mag-ilis, banahan kita lang ni Skip para tumaas yung ano, bahay mo. Pangisda kita lalabs lang ni Skip mamaya. Ayan. Dito lang ako nag-chat kasi sino? Alam na. Sino? Si Prapol. Sige lang. Nireplyan ko lang. Sige na, replyan mo. Kawawa naman, di mo na pinapansin. Puro ka na lang whitey. Maghanap na lang iba yan. Lagot ka. Ayan. Maktab Haydari. Ay, ambot laniske, oy. Sino chat? Alam na this. Ayan. Alam na yan, Madam Mary Rose. Yung nag-chat. Ay, tamsak na po sa nakapin from Ren Zero. Ayan. Taytay Channel, Madam. Ayan. Si Madam Taytay. Eradon ni Miglab shout out. Eradon, Miglab shout out po. Eradon, ayan. Meron ka na pong jacket, Eradon. Salamat. Ayan. May jacket ka na po, Lalab Miglab shout out. Eradon ni. Ayan. If you want to join my host, you're more than welcome to. Ayan. Why, Kylie, now you are on live? Laniski Vlog, lablabin natin mga lalans. Ayan. Ren 0011. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan. Matab Haydari po. Nagbaba rin po ng bahay. Mga lalags. Ayan. Yung aking ulo kalbo na. Kakatali. Nakakalbo na si Hoss. Ay. Nakaka-stress kasi dito sa UAE. Uwi na tayo ng Pilipinas. Ayan. Nireplyan ko lang from Laniski Vlog. Magparamdam ka naman, Laniski. Puro ka na lang whitey. Oy, kawawa naman yung ano mo dyan. Yung pusa mo. Matab Haydari, nagbaba ng bahay. Ayan. Kapitbahay TV, dan pabalik na lang sa bahay ko. 1 minute, wag mag-skip from Cedric. Ayan. Ayan, salamat. Dan, Maktab Haydari, nagbaba ng bahay. Eradon, Migalab shoutout. Meron ka na pong jacket, lalabs. Ay, aray. Maui? Ay, boy! Ayan, Matab Haydari po, nagbaba ng bahay. Kinubambam, ayan yung aking member. Eradon ni. Si Caleb Whitey. Oh, Caleb! Baby pa yung bahay mo, lalabs. Only 60. Adik na manok na pula. Ayan, Eradon ini, bakit di ka nagsasabi, lalads? Ayan, meron si strawberry, pasukli na lang from Eradon. Yan, lalab, si Eradon, baby pa yung bahay nito. Eradon ni, merero strawberry, pasukli na lang. Ayan, Matab Haydari, you done to merero strawberry. Daddy Jess Vlog, good morning, lalabs. Ayan, Daddy Jess Vlog. Good morning po sa'yo. Ayan, kumusta ka na po? Ayan. Good morning everyone. Philippine time. Ayan. Laniski Vlog dan from Eradon ini.
Yan ikasunod ko Eradon na. Baby pa pala yung bahay nito. Meron pa lang siyang 60 mga lalans. Matab Haidari dan from Eradon ni. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Matab Haidari, TikTok viral tusok. Ayan, TikTok viral. Salamat po sa iyong patusok. Mega love shout out. Good morning, TikTok viral lalabs. Yan mga lalabs. Good morning everyone. Thank you so much. Ay, ang Pokemon, oy. Short video from TikTok. Ayan, silipin natin yung bahay ni TikTok, oy. TW sa nakapinhos. Ayan, from TikTok. Ang laki pala ng bahay ni Jessie. Sana all. Sana all. Ayan. Mayor Isko Moreno. Purak Public Market. Ayan. Ayan, ang ipli naman ng mo. Wala pang 1 minute. Kita ko bakas ninyo, nagsusukli ako, pinapanood ko video ninyo. Huwag kayo sukli mga madali, pinanood ko. Ayan. Eradon, hi. Hello. Eradon, wag kang umalis ha. Pagkatapos natin kay Madam Mary Rose, ikaw ipin ko para tumaas yung banana mo. TikTok viral, pasukli na lang from Eradon ni. Ayan. Matab Haidari, nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout. Nireplyan ko lang from Laniski Vlog. Okay lang yan, Laniski Lalads. Hanapin ko nga yung isa kong mobile, Laniski. Bigay ko sa'yo. May isa pa akong mobile dito eh. Yung maliit. Para maging dalawa yung mobile mo. Yung isa pang banana mo, yung isa pang chat. Ayan. Hanapin ko Lalabs, Laniski. Alam ko meron ako dito eh. Ano ata yun? Samsung yun eh. Maliit. Yun, nasa box ata. Lagyan mo na lang ng SIM card. Hanapin ko nga bukas. Ayan, wala na akong gagawin. Meron pa akong mga mobile dyan, Laniski eh. Cute yun, Lalabs. Gumagana pa yun. Laniski, oy. Sige, akin na ate. Hanapin ko bukas. Nandyan lang yun eh. Sa mga sa mga kalat-kalat. Ayan, kawawa naman ako. Ayan, from Laniski Vlog. Salamat. Lablabin natin yan. Ayan. Kung mag-alala pag ikaw na muni, ayan, makakabili ka na ng house in lot. Maraming mobile, maraming laptop. Ayan. Matab Haidari, nagbaba ng bahay. Ayan. Matab Haidari, kasi Lalabs, Laniski, nag-start ka ng nag-white, kailangan dalawa yung mobile mo, Lalabs, hindi lang isa. Kakailanganin mo ng mobile. Ayan. Inshallah. Ayan, inshallah nga. Ayan. Kailan mo may extra gadget, Laniski. Ayan. Kaloka. Ayan. Matab Haidari, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Matab Haidari. Thank you so much. Ayan mga lalabs, ilan mobile yung hawak ko? Ayan, tatlo. Ayan, lahat nanonood, oh. Ayan, lahat nanonood, Laniski, ayan, oo. Oh. Lahat ko pinapanood. Ayan, Caleb Whitey Dan. Full pack, ayan. Short video from TikTok viral. Lablabin natin, ayan. Matab Haidari, nagbaba ng bahay. Sige, nandyan ka pa ba, Saan na ba yung yung maliit na bahay? Si Eradon, nandito ka pa ba? Matabay, replyan ko lang. Ayan. Kanina pa pala to. Eradon, nandito ka pa, Eradon. Umalis na ata yan. Sabi ko wag siya alis. Ayan, Matabay Dari nagbaba ng kanyang bahay. Eradon, ambot dodong, oy. Eradon ni, magbaba ka ng bahay ba? Eradon ni.
Lumayas ata. Era dun nila, Laz. Where are you now? I am calling you. Punta tayo kay Renz kung wala siya. Si Renzero kanina pati. Renzero, Lalabs. Wala na rin. Renzero, nandito ka pa ba? Oy, Dodong. Matabay dari, ayan, nagbawa ng bay. Wala na rin si Renzero. Okay, fine. Renzero, oy. March Vlog Lalab, Miguel Lab shout out. Kina-check mo yung ano mo, WH Lalabs. Napiplay kita, gabi-gabi kita piniplay. Pang-apat na gabi na kitang naplay ha. Mamaya uli. March Vlogs, ayan. Oy, mga Lalabs, ay, ayan. Kay Matab muna tayo kasi kanina pa siya dito. Miguel Lab shoutout sa lahat. Irene Blue, Miguel Lab shoutout. Matab, ayan. Punta tayo kay Matab. Wala na yung mga tinatawagan ko kanina. Irene Blue, Miguel Lab shoutout. Irene Blue, ayan. Irene Blue, Lalab, Miguel Lab shoutout. Ayan. Matab, ayan. Hadari, nagbaba ng bahay. Mary Rose Strawberry Madam, ayan. Upcoming LS from Irene Blue. Okay, Irene Blue, after this Matab, I will pin your link, okay? So that people will give you thumbs up. Thumbs up host, ayan. Salamat March Vlogs, ayan. Salamat Lalab sa iyong patamsak. Check mo yung ano mo, WH. Sure, ayan. Sure po, ayan. March Vlog. Chinik mo yung WH mo, Lalabs, gumagalaw. Check mo every 2 days. Ayan. Matab Haydari, nagbaba ng bahay. March Vlog, nagbaba ng bahay. Matab Haydari, ayan. 11 million in the house. Miguel Lab shout out. Ayan. Thank you so much everyone. Ayan. Mr. Master, binababan. Wait lang host from March Vlog. Sige lang Lalabs, okay lang. Sige lang. Morning te, ang channel Lalab, Miguel Lab shout out. Ayan Lalabs, morning te, salamat sa iyong pamorning. Ang channel, natutulog ka pa ba? Check ko, ayan. Check mo March Vlogs kung dumagalaw ba yung WH mo, ayan. Ilan na, ayan. Ang channel, nagbaba ng bahay, ayan. Kasi 4 kayong piniplay ko, si Bia Pick and Mix Vlog, ikaw. Din si yung kagabi may dinagdag akong isa. Si Plantita, ano ba yun? Si Ims Planteta pala yun. Yung dinagdag ko kagabi. Matab Dan, ayan. TikTok viral Dan from Mero Strawberry, ayan. Sabi ko kay ano, wag siyang umalis. Yung kanina kasi 60 pa lang yung bahay niya. Ayaw niya ata ng ano, banana. Lumipat siya ng ibang LS. Matab you have Matab you have road to 1K 996. Ayan. Matab Haydari. Yan mga Lalabs, yung nakapin 4 na lang. Road to 1K po ang nakapin mga Lalabs. Host, I'm sorry, can stay long have sis now just came to give like. Ayan. Okay, thank you Irene Blue. No problem Lalabs. But I will give you thumbs up.
I will give you thumbs up, Irene Blue. Laniski Vlog. No problem, lalabs. Thank you. I'll give you thumbs up, Irene Blue. Naku, lapag ng lapag na kapin. Ayan. Ay, naalala ko nung nakaraan, pinagraduate ko pala to ng 1K. Ayan, bumagsak siya uli. Naalala ko na mga lalabs. Sa akin din yan graduate eh. Nung nakaraan. Hindi man lang yan siya nagpasalamat. Yan. Gagraduate na naman siya sa akin uli ng pangalawa. Sana yung charger nito. Naalala ko na morning host, Miguel Love Shoutout R&B channel. Ayan. Miguel Love Shoutout, isaksak ko lang yung mobile ko ay palubat na oh. Ano na siya, madi-deadbat. Ayan, pag-graduate natin uli yung nakapin, hayaan mo siyang baba ng baba. I remember you, I remember the day when you here with me. Mars Black, ano, na-check mo na lalabs? Hey, stop laughing to me, I will key you. Ayan. Oh my god. Thank you so much everyone. Ayan. Meron strawberry nagbaba ng bahay. Yung nakapin po road to 1K mga lalabs. Bumalik na naman siya dito pero pinagraduate ko na yun nung nakaraan eh. 3 days ago ata. Mata Baydare. Ayan. Thumbs up from Al TV USA. Miguel Love shoutout. Mga lalabs yung nakapin po road to 1K. Ayan. 3 na lang po sa nakapin mga lalabs. Rin Zero. Tinatawag kita kanina lalabs. Umalis ka. Ayan. Miguel Love shoutout. Maktab, this one is a second time that you are graduating 1K sa? Before, I think 3 days ago you reach already 1K. Now you come back, then you will reach again 1K. Inshallah, this is the last time. Then next time, you will be more banana will connect it to you. Ayan. Tamsak host, Bells Adventures. Like 21 from Bells Adventures. Maktab Haydari, you give to me thumbs up, lalabs. Thumbs up ko, salamat. Ayan, nandito na ako. Ayan, AlTV USA, Miguel Love shoutout. AlTV Miguel Love shoutout. Like 21 lalabs. Matab Haydari, ayan, RMB channel. Thank you so much. Rodi Katamura, Miguel Love shoutout. Rodi Tarasampo. Ayan mga lalabs. Kung meron kayo dyang 10, pwede kayong makipagbartiran kay Rodi Katamura. And sa susunod lalagyan ko yung aking ng bartir, ayan, para makahanap tayo ng mga babartir. Next time I will put yan yung nakapin po mga lalabs, road to 1K. And ilan na ba siya? Ayan, 2 na lang po sa nakapin, 2 na lang. Mga lalabs, magpadikit nga rin ako. Ayan. Ayan, magpadikit ka na naman AlTV USA. Sino ba to si AlTV USA? Magpadikit nga rin daw siya. Matab Haydari, mga lalabs yung nakapin po road to 1K. Ayan, ilan na lang sa kanya? Isa na lang po. Ayan, gagraduate na naman siya. Wala mga lalabs, this is the second times na gagraduate siya uli sa akin. Unchannel, nagawa ng bahay. Unchannel. Hey. Na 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 na. Isa na lang sa nakapin. Ayan, graduate na naman siya ng 1K. Mr. Jewett, la la lay.
Time lover. Sirina Sasapa, Tamsak Dikit Sis, and Mary Rose Strawberry Nation. Ayan, madam, salamat. Salamat po, madam, sa iyong pagdikit. Si Sirina pala to. Sirina Sasapa. Sirina nga lang, Sasapa nga lang. Ayan. Kasar si Lolo, kinain na naman ako 50. Ay, grabe naman, lalabs, oy. Baka naman kasi hindi ka nag-declare history. Ang channel. Nag-declare history ka ba? Baka panay pasok ka sa LS. Panay pasok ka agad-agad-agad. Na hindi ka malang naglilinis ng yung bahay. Yung nabanana mo sa kabila, pag pumasok ka doon, kukunin niya yun. Ayan. Rin Zero, nagbaba ng bahay, matabay dari. Ayan. Taniski vlog, ha ha ha. Siri, natawa tuloy si Madam Oy. Yeah, just now you give like, lalabs, matab. I will give you kick. Matab, Chwada, ayan. See, now I remind you that you give me tamsak. Just now you give. Tamsak dances from Mary Rose Nation. Matab, hi dari, Madam Mary Rose Nation. Salamat po, Madam, sa iyong patamsak. Matab, hi dari, ayan ang harang pamor from Madam Mary Rose. Ayan, Madam, salamat. Out mo na, mi host. Miguel love shot po sa lahat. Sige po, lalabs March. Ayan, salamat. Sige, may gagawin ka. Ang channel, lalabs. Baka kasi hindi ka nag-alilinis. Maglilinis ka muna bago ka papasok sa LS, ibang LS. Ayan. Galing ka sa akin, bago ka lumipat sa iba lang, maglinis ka muna. Ayan. Tamsak Dan host from AK Kitchen Vlog. Miguel love shout out. Mary Rose Nation TV, Tamsak Dikit Sis. Ayan. Madam, maraming salamat po sa iyong pagdikit. Thank you so much, 50 WHT. Ha, sige, okay lang yan. Mamaya, ipipli kita, huwag ka mag-alala. Bakit ang laki naman ng kaltas ng WH mo? Eh, grabe. Dan full pack sa nakapinhos. Ano kasi ang ano dyan, di ka pa muni, di ba? An channel. Kasi ako nung nag-ano ko ng ano ko WH, every 1 week, meron akong upload na video. Kaya wala, swear to God, hindi ako nilagasan ni Lolo ng WH, never. Nilagasan lang ako ni Lolo sa tamsak, saka sa views. Pero yung aking WH, never niyang ginalaw, wala, swear to God. Hanggang sa na-monetize ako within 4 months, na-monetize ako mga lalabs. Hindi niya nilagasan yung tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy yung WH ko hanggang sa isang araw nakakaano ako nakaka 200 na WH sa isang araw lang yun ha. Everyday ako download. Everyday ka download. Yeah. Alam, may nag-unsub kay Maktab. Ano nga mag-ano dito, magdikit ng makagraduate na to. Di kasi Maktab, please return to who is connected to you. Just return it, Maktab. Not only dropping your link. Otherwise, they will take back your all banana. Badin kalas. Mapi banana. Lagi ako ginagalaw ni Lolo. Bakit ganoon? Baka kasi wala kayong upload ng every week. Ba't ganun? Wala, swear to God talaga. Hindi niya pinakialaman yung WH ko. Pang 999 ako. Ayan, LTV USA. Ayan. Ay, malapit ka na mag 2,000. Sana all. Maktab Dan from TikTok viral. Mga lalabs yung nakapin, ipag-graduate na natin mga lalabs nang makaalis na sa taas. Ayan. Nang gigigil na ako yan sa taas. L3 Miguel love shout out. Matab Dan, Matab, please connect to TikTok viral. L3 lalabs Miguel love shout out L3. Ayan, Matab hi dari. Yan natin ba si Matab kung gumraduate na. Ayan, alhamdulillah Matab, now you will celebrate
You never say thank you. Shukran. Ayan. Ayan mo na nga siya. Matab Kalash, you already 1K. Ayan, Tamsakdan, number 30 host from Jail Sosa, Miglab shoutout. Nandyan na ba si Zero? Zero, umalis ka na naman ba? Kanina pa tinatawag. Rin Zero, nandito ka pa rin. Rin Zero. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamsakdan. Matab, congrats Lalab. Ayan. Mabruk, mabruk. Diots Lands. Diots Land Didi. Ayan. DDD. Ayan yung ano niya, bandila niya, binaba niya. Matabay Daridan from Crossbreed. Maktab, please connect to Crossbreed Lalabs. Zero, nandito ka pa ba? Zero, bahala ka dyan Zero. Kanina ka pa tinatawag dyan, na ayaw mo talaga. Oy, punta nga tayo kay TikTok viral. Kanina pa to siya. Kanina pa to si TikTok. Ayan, ipin muna natin. Baba na natin si ano. 1K na siya eh. Matab, you already 1K now. Ayan, TikTok viral, lablabin natin mga lalabs ang nakapin. TikTok viral. Trio newbie, isa na lang. Trio newbie? Trio newbie. Nasaan na ba siya? Oh, alhamdulillah, alhamdulillah. Ano yung tumunog na yon? Kasara na yan. Ayan, Matab Haydari, nagbaba ng bahay. Matab. Ayan, JC Mendoza dan from Crossbreed. Thank you, host from TikTok viral. Walang ano man lalabs. Ayan. Puntan natin yung bahay mo. Wow, Mayor. Isko. Jel Sosa. Ayan, nagbaba ng bahay. Crossbreed Dutch. Matab Haydari. Ayan. Kapitbahay. Crossbreed OTW. Thanks. Anchani lalabs. Ayan. No worries ang channel ah. Mamaya play kita din after to this. I-check mo lang yan. Ayan. Ang ikli naman ng video mo, ano? TikTok. Tapos na agad. Ang channel nagbaba po ng bahay, mga lalabs. Matab Haydari. Ayan, nagbaba ng bahay, Matab. Oh my gosh. Holy moly. Matab Haydari. Ayan. Ayan, Matab nagbaba ng bahay. Si Matab, mga lalabs. Hit na pala to sa'yo, ano, Jessie? Jel Sosa TV dan from Crossbreed Dutch. Ayan. Thank you so much, lalabs. Matab Haydari po, ayan, nagbaba ng bahay, Matab.
Jomar or crossbreed dan pulpak sa'yo kapatid. Ayan, from TikTok viral. Ayan, Jomar. Dan na sa'yo si TikTok viral lalabs, Jomar. Mention lang balikan ko agad from TikTok viral. Ayan. Dami namang harang. Ayan, dikit ko to sa'yo, TikTok. Ayan, dikit ko to sa'yo. Ayan, dikit ko na to sa'yo, TikTok viral. Ayan, unchannel dan from crossbreed Dutch. Ayan. Yan, crossbreed. Pasuklian na lang po unchannel lalabs. Dan si crossbreed sa'yo lalabs, pasuklian na lang. Salamat. Matab Haydari, please return from TikTok viral. Matab, please return to TikTok viral lalabs. Matab Haydari na lalabs, not only dropping your link, just connect to TikTok viral. TikTok on the pin. Ayan. Tik-tik ka daw, TikTok viral, tik-tik. Tik-tik, hello. TikTok. TikTok pala, hindi tik-tik. Yes, Matab, connect to TikTok viral on the pin. Ayan. They give you flowers. Ay, ang butoy. Laniski, ayan. Matab Haydari, nagbaba ng bahay, Matab. Matab, connect to TikTok viral lalab, not only mentioning. Ayan. Mr. Masteler, ayan mga lalabs, yung aking member yan. Mga lalabs, yung aking video binababa ni Bicolana, ayan. Patamsak naman ako mga lalabs, Bicolanang Uragon. Yung aking video dyan, ayan. Bloody Ngus si Matab from TikTok viral. Hinahayaan ko na lang yan lalabs. Dagdag din yan sa WH. Ano ba dinikit mo sa kanya? Hayaan mo na, wag mo nang baklasin TikTok, oy, lalabs. Hayaan mo na siya, at least nakatulong ka. Baka mamaya baklasin mo ayan. Pangalawang niya na sa akin yan, graduate. Nung una, pinagraduate ko na yan ng 1K. Ayan, bumalik siya kasi nalagas. Yan, graduate na naman siya. Yan, nag 1K na naman siya ayan, no? Oh. Crossbreed Dutch, ayan, nagbaba ng bahay, crossbridge. Breed pala, breed na yan. Natin si crossbreed, kung sino si crossbreed. Si Jomar Onyati pala si crossbreed. Ayan. Si TikTok viral. Ayun, ang laki ng mga bahay nito. Si Jesse Mendoza, malaki rin naman yung bahay. Okay, host, no probs. Ayan. And may dumating mga lalas. Buksan lang natin yung pintuan. Okay.
Oh, kapit. Nasakit. Tignan pa. Wait lang mga lalabs ha. Mag-ihilang siya. Baby. Eh. Parang na ano siya sir. Hindi dumating niya. Bakit? Saan yung na... ay ka. Sabi niya. What is your... Bibit, tinan mo naman si Mario. Palis ako. Tantos. Nako. Mario boy. Hindi na ako mag-apply ah. Bigyan niya yung puti nasa kanya. Cellphone. Yun ako na. Meron pa naman dyan manok. Hindi din ako mag-apply. Pak mo ito tao. Sige mo na. Wait. Sige, mo na. Ate, good night na. Suhada. Sige na, matulog ka na. Mega love shoutout Alisada. Mega love shoutout. Sila ni. Yung mga lala. Puyatan ka mo. Tamad man tong babaeng to eh. Hindi mo puyatan. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout. Mega love shoutout Alisada channel. TikTok viral. Ayan. Baba ng bahay. Nandyan pa ba si ano? Altis. Mega love shoutout. Ayan, meron ka ng jacket. Sorry naman Altis. Ayan. Hindi kasi ako nagdala ng mobile. Ayan, may jacket ka na Altis.
Ang galawin yung camera yan. Ano naman yan eh. Diyan pa ba si Crossbreed? Crossbreed, nandito ka pa? Sapar, how are you my friend ho? Sapar, may love shoutout Zavar. Ayan. Thank you so much Zapar, you come back again. Ayan. Zafar, nagbaba ng bahay. Zafar, ayan. Thank you so much. Crossbreed, nandito ka pa ba? Alisada, Miguel, shout out. Crossbreed, still here or not here? Ren Zero, malis na rin si Ren Zero. Ayan, punta nga tayo kay Zafar. Kanina pa to si Zafar eh. Pangalawang balik niya na to. Param pam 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 pam. Da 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 dan da da dan. Ayan, 5 million in the house. Miguel, love shout out 5 million. Thank you so much. Thanks my friend. No problem, lalabs. Chararam. Yan, Zafar. I will check your house. Chararam. Please connect to Zafar Ishak mga lalabs. Piririt ng piririt, tantaran tantaran, tadadadadadadadan, tadadan. Tadadan. Piririt ng piririt, pamparita, pampirit, tantaran. Zafar, ayan, I will connect this one. Extra banana for you, Zafar. Extra banana for Zafar. Ay. DJ John Ray Remix. And I connect, thanks my friend host, no problem, the mix page. Miguel, love shout out lalab, the mix page. Salamat. Thank you so much everyone. 12 million in the house, Miguel, love shout out. Madam Ara, Miguel, love shout out po, madam. Ayan. Ara and Elos vlog, Miguel, love shout out. Good morning, madam. Madam Ara, good morning. Stop running, mawibo. Yan ka na naman eh. Ano na pinag-ano ng pusa na to? The mix page you done and you connect to me friend, thanks. Ayan. Ayan, the mix page lalabs. Dan daw sa'yo si Zafar. Ayan, pabalikan na lang po. Salamat. The mix page. Ayan, salamat, salamat. Reggie Flores Remix. Zafar, you already monetize your channel? Because you have ads. You have harang-harang. Ayan.
This is RBF Mini Sound. Haba ng harang ni Zapar. Uy, ayaw nang matapos. Why? JRR Remix. We'll let you go. Why? Samurai. The best music mix only on JRR. We'll let you go. Why? Met. Ha? Met. Karapatan, Miguel Love, shout out. Karapatan natin. Ay. Kailan ka na naman, mga Weibo. Stop running, oy. Reggie Flores Remix. Karapatan na gawa ng bahay. Karapatan. Quit. Alam mo, magkakaroon na naman yung camera ko. Kylie Lalab, Miguel Love, shout out. Kylie, thank you so much. Masbate, Masbate. Ayan. Of the nights. Masbate Remix. Ow! Di. Ayan, thank you so much. Ayan, may nagpalipad na naman. Thank you so much. Ayan, help channel. Triang Konyang channel. Ayan. Salamat. Thank you so much. Mayroon naman blessings. Ayan. Pag mabait ka talaga, pinagpapala ka ng Panginoon. Ayan. Salamat naman. May nagpalipad na naman, oy. Ayan. Makakauwi na talaga tayo nito ng Pilipinas. Thank you so much. And what's your name? That channel. I will write your name. Sonic Wave Disco Mobile. Chan charan. Ayan, may nagpalipad na naman. What's your name? Terang Kunyang. Ayan. Thank you so much po sa pag-share ng your blessings. Ay, sis.
Ang pusa na to ang kulit. Papaluin ko na te. Help channel. Thank you so much, lalabs. Just wait, I will drop your link. Dot. Do. Dot do tirang. Kunyang. Ayan. Ang laki ng bahay ni Dot Dot tirang kunyang. Ayan. Dikit na natin tong aking name. Akala ko ano to. Ayan, parang Pilipino siya eh. Ha? Hi host, ayan, may love shout out. Ayan. Lang natin. She. Ay, Mawi. Tamsak. Ayan, Madam Ara, salamat po sa patamsak. Doterang. Baka pala yung bahay niya. Yung pangalan niya kasi ang haba. Be my ladies of the nights. Doterang mga lalabs yung ating super chatters. Ayan. Madam Ara, upcoming LS patamsak, salamat. Sige po, tamsakan natin yan. Mas bati. Ayan mga lalabs yung ano po nakapin, yung ating super chatter. Ayan. Salamat po sa pag-share ng yung blessings. Ayan. Pag ano ka, tingin mo, pinagpapala ka talaga ng Panginoon. Kapag wala kang taong naapakan, ayan. Pag wala kang taong naargabyado, ikaw yung inaargabyado. Tamshrik host from MJ Mix. Ayan. Salamat lalab, salamat. Ayan yung ating pong super chatters mga lalabs. Si Doterang, ayan. Doterang channel. Pilipino pala siya. Akala ko siya ano. Akala ko si Doterang ay isang ibang lahi. Akala ko ibang lahi siya. Hindi pala siya ibang lahi. Hindi isa siyang Pilipino. Saksakan eh. Ano, tapakan. Yan, Madam Ara, sige po, tamsakan natin yan. Yan, palablab po ang nakapin mga lalabs yung ating super chatter mga lalabs. Salamat. Ever says MJ Mix TV, may love shoutout sa'yo lalabs. Madam Ara, ayan, punta ko sa bayo Madam Ara, wait lang. Tamsakan natin yan, ayan. I connected to the link. Ayan, thank you so much Kylie Lalabs. Thank you. Thank you. So lang naman po Madam Ara. Thank you din po sa iyo. Ayan. Forever and ever. You're welcome my friend. Ayan, thank you so much.
24 pero 30 nakalagay. Ang bigat to eh. Dan Husa nakapin from MJ Mix TV. Ayan, salamat MJ Mix Lalabs. Sa pagdikit sa nakapin Lalabs, salamat. MJ Mix. Sino ba to si MJ Mix? MJ Mix TV. Ayan, baby pa pala yung bahay mo. 438. Main channel mo ba to? Main channel mo nga to. Tingnan ko nakadikit sa'yo at nakadikit ako sa'yo. Ayan MJ, di pala ako nakadikit sa'yo. Ito na, dikit ko na yung main ko sa'yo ha. Suklan na kita Lalabs. Ayan, nasa bahay mo na ako. Lanao del Norte, Mix Club. Karapatan, Miguel Love, shoutout po Karapatan. Ayan po mga Lalabs, dikitan natin yung nakapin, super chatter. Karapatan po nagbaba ng bahay. Nasuklian na kita MJ Lalabs. Sa aking main channel. Ang laki ng bahay ni Dot Dot. Ano ba yung pangalan niya? Dot Doterang. Dot Doterang Kunyang. Ayan. DJ Arjun on the mix. Ay, parang nasa Hong Kong siya. Our street, many sound system. MJ Mix TV OTW from R and Elos Vlog. MJ Lalabs, wag kang umalis lalaba. Siya maglalaba. First time. Ayan, Pansy Face, Miguel Love, shoutout Lala. Pansy Face, Trudy, hello host. Ayan. Miguel Love, shoutout Lalabs, Pansy Face. How are you? DJ Arjun on the mix. MJ, pabalikan na lang si RN Elos Love Lalabs. MJ Mix TV, kalimbangin mo yung Lalabs. Nag-LS yan siya.
MJ. Ayan si Madam Ara. I'm fine, thank you. How are you, lalabs? Alhamdulillah, I am fine also. Ayan. Fancy face. Ayan, nagbaba ng buy. Fancy face. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. Yan, natapos rin. Tinapos ko yung harang. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of Ayan, Kim Song Han, broadcast. May love shout out. Dear my friend, nice to meet you. I live in Seoul, Korea. Ayan. Korean lalabs. Ayan. Anong sayo? Anong sayo? Anong sayo? Anong sayo? How are you? Oh my God, may nagpalipad na naman. Ang daming blessings. Oh my gosh. Alhamdulillah. Oh my God. Pag mabait ka talaga, thanks God. Oh my God. Thank you so much, Kim Song Han. Miguel love shout out. Thank you. Oh my God. Ang daming blessings. Thank you so much. Kim Song Han lalabs. Thank you. Thank you so much. Oh my God. Ang daming blessings mga lalabs. I don't know what I feel now. Ayan. Thank you so much. Broadcast. Kim Song Han. Korean my friend. Thank you. Paano ba yung link niya? Ayan, go to channel. Yan mga dalas ng labin natin, si Kim Song Han. Yan mga lalabs yung nakapin po, nakapin. Lablabin po natin ang nakapin. Ayan yung ating second super chatter. Thank you so much. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. I wish you endless development of your channel. We always support you. Ayan. Thank you so much, Kim Song Han Broadcast Lalabs. Thank you so much. I don't know how I feel now. Ayan. Kim Song Han, thank you so much. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Sir James, mega love shout out, thumbs up. Ayan. Salamat po Sir James sa pa-thumbs up. Thank you so much. Mega love shout out to you Sir James GPGP. Thank you so much. This is the mix of DJ Romar, the best.
Dikit ko niya ng kapin. Alisada, mega love shout out lalabs. Thank you so much. Yung mga lalabs, kung gusto yung magdikit po sa nakapin, ayan, mag-go to channel na lang po kayo mga lalabs. Go to channel. Click nyo lang po yung 3 dots. Ayan. I am at work now, so see you next time. Ayan. Thank you so much. Kim Sunghan lalabs. Salamat sa pag-share ng yung blessings. Thank you so much. God bless. Ayan. Malis na siya, babies. Ayan, nag-share lang siya ng kanyang blessings. Thank you so much. Napakabait talaga ng Panginoon. Dana PH, tusok puhos, bago lang dito. Ayan, Dana, mega love shout out. Ayan, Dana, mayroon ka ng jacket lalabs. Dana PH, ayan, may jacket ka na lalabs. Bye there my friend. Ayan, bye lalabs. Thank you so much. Take care. Dana PH, ayan, nagbaba ng kanyang bye. Dana PH. Dana, ayan, tingnan natin yung bahay ni Dana. 2.56. Ayan, laki ng bahay mo lalabs. Dana, sana all. Payoda po host. DMQ TV official. Ayan, laki ng bahay mo lalabs. DMQ. All the host. Ayan. DMQ. Laki ng bahay mo lalabs. Sige lang, ayan. Fancy face Trudy po, ayan, nagbaba ng bahay. Fancy face Maels. Nasa bahay ka na, Maels, matutulog ka na. Kanina papasok ka pa lang. Ngayon patulog ka na. Kumain ka na ba, Maels? Kusina ni Maels. Can you guys connect? Salamat tos lang, ano man lalabs. Ayan, kusina ni Maels, hindi pa ako matulog lalabs, wala man akong pasok. Ayan, nakaano ko lalabs, nakalive si Os. Marami akong time sa aking YT. I have a lot of times of YouTube channel now. Ayan. Sige, Dana, bigyan kita ng extra banana. Wait lang. Ayan, sabay mo ako. Oh, lechon. Daming tao. Fancy face Trudy, ayan, nagbaba ng kanyang patusok from kusina ni Maelsi. Ay, ambot, ambot. Ayan, kusina ni Maels, ayan.
Tusukin natin to si Kusina ni Mael. Ano, may premiere ka ba, Lalabs? Ah, may premiere ka. Kusina ni Mael, tingin ko nga kung nakadikit yung main ko sa'yo. Sige, sunod kita kay ano, yung nakapin. Tapusin ko lang, sunod kita, wag ka umalis. Kadikit mo pala tayo, ayan. Kailan ba ito? Kalimbang ko nga to. Kailan ba tong ano mo? Ayan. Kakalimbang na kita. Dalawahin mo na Dana PH. Ayan. Kusina ni Miles Dan Pulpak na po from Dana PH. Ayan. Yan, kusina na tamsakan na kita, Lalabs. Kinalimbang ko na ang yung ano, bahay. Fancy face, nagbaba ng bahay, fancy face. Ayan. Nangangati yung kamay ko, means maraming darating na ano, pera. Okay, noted, fancy face, Trudy. Yung kamay ko, Miles, ba nangangati? Di kaya buni lang to. Maraming perang darating. Inshallah, madami. Ayan. Thanks for watching. Ayan. A like would be appreciated. And don't forget To to subscribes. Buni yan, haha. Ayan, buni nga ata to. Ayan na nga. Hindi. Pag sinabi daw, pag kumakati daw to, kailangan ibulsa. Ayan. Kasi pera daw to, pera. Bulsa nga natin, baka bukas makalawang magkakaroon tayo ng madaming pera. Inshallah. Madam Love Channel, Miguel Love shoutout po, Madam. Ayan. Madam Love Channel, thank you so much. Miguel Love shoutout po, Madam. Kumusta ka na po? Ayan. Dana PH po, nagbaba ng bahay. Fancy face, Love Channel, padikit po please. From Madam Love Channel, love-labin natin si Madam Love Channel, lalabs. Ayan, makating kamay. Inshallah, magkakaroon tayo ng maraming blessings. Ayan. Bukas gawa tayo ng pera madami. Nars Anton, Miguel Love shoutout. Tamsak host. Ayan, Madam Love Channel. Nars Anton, meron ka na pong jacket po. Ayan, Miguel Love shoutout. Gawa tayo ng maraming pera, inshallah. Ayan, maraming blessings. Siguro maraming blessings darating. Ayan. Kasi nangangati. O kaya di lang ako naghugas ng kamay. Thanks, Oz. Ayan. Tapusin ko lang pala yung ano, nakapin. Para makalipat na tayo sa iba. Sana all si Madam Love Channel, madaming pera. Sana all, Madam. Ayan.
Dana PH, ayan, nagbaba po ng buy, Dana PH. Sana all, ayan. Ay, ang tagal naman nito eh. Maels, nandyan ka pa? Masyado kang nagpapaniwala. Kung sila ni Miles, imbis na ano ba yun, mag-support, kumontra ka pa. Masyado na nagpapaniwala. Baka nga buni lang to, ayan. Lion Vlog TV, Miguel Love shout out, hello guwapa, ayan. Harang kusina ni Miles, harang. Road to grade 9, ayan. And road to grade 9 lang pala. Oy, stop laughing, oy, syuhada. In road to grade 9 kay Madam Channel. Sige po, madam, wait lang. Itapusin ko lang to si Korean. Pupunta na ako dyan. Ayan, maya ka na kusina ni Miles. Ayan, dito muna tayo sa isa. Danad PH dan full dikit na po. Ayan sa'yo. Di ka pa naman marutulog, Miles. Nurse Anton TW from Dana. Ayan. Lion Vlog TV dan full dikit na po from Nurse Anton. Ayan. Maya hindi pa po kumain. Kumain ka muna. Maels, inuuna mo na yung white tea. White tea pa more. Ayan. White tea pa more. Lion Vlog TV dan. Ayan. OTW Nurse Anton from Lion Vlog. Ayan. Whitey pa more. Silipin natin yung nakapin. O anong status. Maga palalas, baka gutumin ako mamaya. Yung nga pala kasi fasting ka pala, di ba? Umaga pa, 3:39 pa lang dito. It means dyan nasa 2:39. Tama ba? Yan, maga pa nga. Si Vincent pala to. 880 na siya. Yan yung nakapin mga lalabs. Ayan, Madam Love Channel. Meron ako ditong bago. Ayan. Dikit natin dyan. Nurse Anton Dan. Ayan. Ayan, Madam Love Channel, dikit ko to sa kanya. Alablab po nakapin mga lalab, road to grade 9. Ayan yung nakapin. Dana Page, idikit mo na main mo. Ha ha ha, parang kusina ni Miles. Love Channel OTW. Ayan, from Dana PH. Ayan. In a way, no others. Time lovers. Two skins. Ayan, Fancy Face Trudy po nagbaba ng bahay. Lablabin natin yan si Fancy Face.
Nurse Anton, ayan, nagbaba ng bahay. Nurse Anton. Nurse Anton, dating dikit dan thumbs up from Lion Vlog TV. Ayan, thank you so much. Love Channel dan pulpak na po, pasukli na lang from Dana PH. Ayan, Madam Love Channel. Pasuklian na lang po si Dana. Ayan. Dan na po sa'yo si Dana, Madam Love Channel. Salamat. Ang kati-kati, ang kati-kati. Love Channel dan full dikit na po ako sa'yo from Nurse Anton. Ayan. Lion Vlog TV OTW from Dana PH. Ayan, salamat. Ay, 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 ay. Lion Vlog TV dan from Fancy Face. Ayan. Lion Vlog Lalas, pasuklian na lang si Fancy Face. Ayan, si Fancy Face po, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin si Fancy Face. Mahaba naman ang harang nito. Ayan, si pagdumikit pagtanod ang gamit. Hehehehe. Kusina ni Miles na kaming channel. Ayan. Lion Vlog TV din, full pack from Dana PH. Ayan, Lion Vlog. Pasuklian na lang si Dana PH. Dan na po sa'yo. Kumain ka na ba, lalabs? Hindi, mamaya na lang. Mamaya ako kakain mga alas 4. Ayan, 3:43 na dito. Ayan, mga 4. Kain ako ng 4. Mamaya-maya pa. Nagpa-fasting naman din ako. Ayan. Ayan, Lion Vlog TV harang. Vincent Dan Tamsak dikit kalimbang Belol. Ayan. Madam Love Channel, pasuklan na lang po si Lion Vlog. Dan po sa'yo si Lion Vlog. Madam Love Channel. Ayan. Lion Vlog po, nagbaba ng bahay. Manay Bicol, Mega Love shoutout po. Tamsak harang sis. Ayan. Manay Bicol, Mega Love shoutout. Patamsak hos Kaluskos TV Vlog. Patamsak. Meron ka rin Premier Kaluskos. Busy lang kasi working, nagbabalik si Vincent. Ayan. Sige po, mag-iwan na lang po kayo ng bakas na nakapin po mga lalabs kay Vincent. Ayan. Manay Bicol, madam. Mega Love shout out. Ayan. Alisada Channel, nagbaba ng bahay. Alisada. Ayan. Lablabin natin. Alisada Channel. Kaluskos TV Vlog, may Premier ka lalabs. Kaluskos. Ikaw ang kaluskos ng buhay mo. Love Channel, pasukli lalabs from Dana PH. Ayan, si Madam Love Channel is now working. Ayan, mag-iwan na lang po kayo ng bakas mga lalabs. Kaluskos. Ang lupit mag-rap, siya lang nag-isip. Ayan. Okay, Dana from Love Channel. Ayan. Sana all sa buhay mo. Kanta. Oy, Kaluskos ba oy? Ayan. Kaluskos TV Vlog. Ang cute naman ang pangalan mo, Kaluskos.
Kaluskos parang may dumaan, may kumaluskos, ayan. Parang may sound, parang ganun. May kumaluskos. Ayan, ang lupit naman. Oy, ano ba to? May harang man to si Kaluskos. Kaluskos, Monica na. Kaluskos, Monica na ba? Bakit wala kang join button? Maels. Ay, natapos din yung harang. Sana all, ayan. Hindi munay lang. Hindi manay lang. Ano sabi mo? Hindi munay lang. Hindi pa manay. Ah. Maghang na naman to. Haba naman ang harang nito ni Kaluskos, oy. Harang, salamat sa paharang mo, lalabs. Lion Vlog, salamat sa paharang. Salamat, Lion Vlog. Paano ba yan makuha join button, host? I-apply mo yan, lalabs. Ibibigay sa'yo ni Lolo. Pag ano ka na, pag mamuni. Pag na-reach mo na yung pag na-reach mo na yung 4,000. Si Lolo ang kusang magbibigay sa'yo niyan, lalabs. I-email niya yan. Si-apply mo na lang, ayan. Kapag na, muni ka na, di ba? Hindi pa. Ayan, Vincent 52 dan from Manay Bicol. Ayan, Madam Love Channel. Dan na po si Manay Bicol, lalabs. Sa iyong binabang bahay. Maels. Muni na ako, host. Bakit wala kang join button? Hindi ka ba inopera ni Lolo ng ganyan? Patulong sa WH, please help me. Ano ba yung WH mo? Ano nangyayari? Ilan na ba WH mo, Lion Vlog? Kasi nilista ko dito yung mga dinalaw ko na dana. Nilista ko dito yung mga piniplay ko eh. Ems Planteta. Ilan na ba yung WH mo, Lion Vlog? Lion Vlog TV. 500 plus pa lang, oh my goodness. Ang liit pa. Email ba yan, Lolo? Oo, lalabs, ibibigay sa'yo ni Lolo ng kusang loob. Di ba binibigay yan? Tapos ikaw na lang mag-apply. Ayan. May mga doon. Pipila-pilapan. Ayan. Pero yung mo, yung Google Pin, nakuha mo na? Lion Vlog, main channel mo naman to. Tingnan ko nga. $1.6. Ayan, dikit ko to sa'yo, Lion Vlog. Ayan, si Lion Vlog, napaganda pala nito. Banati. Syuada. Yan, dikit ko sa iyo to, Lion Vlog.
Ayan, Lion Vlog, dinikit ko. Sige, main mo naman to, lalabs. No problem, lalabs. Ayan. Sama na kita sa aking piniplay. Kunin ko yung pangalan mo. Ayan, nakalista ka na. I connected to the link. Ayan. Yes, Kylie, thank you so much. Salamat po sa alagad. Ayan. Mga naman, lalabs. I want to try restart my stream, host. When I start, can you join me, please? I will join later, Kylie. Salamat to sa lang anuman. Opo, wala po post. Ayan. Sige, Kaluskos, hintayin mo lang. Ibibigay sa'yo ni Lolo yan. Maghintay ka lang, huwag kang magmadali. Baka paluin ka ng lolo mo. Ay, wala pa akong Google Pin, host. Maghintay ka lang, at bibigay sa'yo yan ni Lolo. Huwag kang excited. Huwag kang excited, lalabs. Ayan. Lahat yan darating, one by one. Ayan. One by one, thank you, host. Ayan. Walang anuan po, madam. Ayan. One by one lang yan, Kaluskos. Huwag mong manaliin si Lolo, baka ikaw paluin. Ayan. Baka paluin ikaw ni Lolo dyan. Lion Vlog. Ayan, nagbaba si Lion Vlog ng kanyang bahay. Lion Vlog. Kaluskos Vlog dan po from Manay Bicol. Ayan, Kaluskos. Masukla na lang po si Manay Bicol. Ayan, hindi naman ako excited kay Lolo. Sa'yo ako excited. Hi! Anyone who wants to connect to me, please connect me now, please. From Kylie Vlogs. Kylie Kripner. Ayan. Mga lalabs, dikitan nyo naman si Kylie, mga lalabs. Oy! Ayan, mag-Goto channel na lang kayo, mga lalabs, kung gusto nyo lumikit kay Kylie. Ayan. Click nyo lang yung kanyang pangalan. Ayan, may lumalabas na Goto channel. Lion Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Harang. Lalabs, salamat sa yung paharang naman. Ayan, salamat, Lion Vlog. Good morning, Kiss Keep It Simple Survival. Ayan. Mega love shout out. Kiss Keep It Simple Survival, lalabs. Thank you so much. Mega love shout out, nagbaba ng bahay. Please connect undapin, mga lalabs. Lion Vlog, nagbaba ng bahay. From Love Channel. Ayan, Madam Love Channel, Kylie, nagsabi siyang nagdikit na siya dyan sa binaba mo. Good morning all guys. From Lion Vlogs. Ayan. Alisada channel, lalabs. Please connect on the pin. Thank you so much. Haba ng harang. Ayan. Alisada channel, nagbaba ng kanyang bye. Good morning all guys. Ayan. Salamat sa mga dumikit kay Vincent. Ayan. From Love Channel. Ayan. Salamat din po, madam. Ayan. Nanay. Ayan. Ayan, Lion Vlog dan from Manay Bicol. Lion Vlog, pasuklian si Manay Bicol, lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Manay Bicol.
Malablab mga lalabs kay Manay Bicol, Lion Vlog, pasuklian na lang. $86. Alisada Channel nagbaba ng kanyang buy. Alisada, salamat. Happy Thursday, madam. Miguel shout out po. Kino Bambam Lalabs. Miguel shout out. Ayan. Happy Thursday. Up, up, up. Up, up, up. Harang pala. Ayan. Lalab, salamat sa parang mo dyan. Ayan. Oh, wow, wow. Ayan, wala nang tao. Salamat sa paharang lalab. Kino Bamba. Miglab shout out. Happy Thursday. Thursday na pala ngayon. Hindi ko na tinitingnan yung araw. Ayan. Nasaan sila? Nag-sit. Antok na. Nagtulugan na. Alisada Channel. Dating dikit dan tamsak from Lion Vlog. Ayan. Lion Vlog, Alisada Channel, pabalikan na lang si Lion Vlog. Ayan. Nandyan lang sila, Kino Lalabs, nandyan lang sila. Nandyan lang sila sa mga gilid-gilidan. 229 na pala, ayan. Alisada watch old friend from Manay Bicol, Alisada Channel dan from Kino Bambam. Salamat lalams. Nandikit ko to ulit sa'yo, Madam Love Channel. Yung isa, ito pa, may isa pa dito. Oh, wow, wow, oh, wow, wow. Lion Vlog TV dan, full pack from Kino Bambam. Ayan. Salamat lalabs Kino, salamat. Salamat, salamat. Punta tayo kay Manay Bicol. Ayan. Lion Vlog, pasuklan na lang si Kino Bambam Lalab. Si Kino Bambam, salamat. May pasok dyan, nos, ng Biyernes Santo. Lalabs, Kino. Dito sa, Ramadan. Dito, Ramadan. Hindi ko alam yung Biyernes Santo. Ayaw nga pala, Muslim dyan. Dito, Lalabs? Ramadan, dito, Lalabs, ngayon. Hindi ko na rin alam Biyernes Santo. Lahat ng tao dito Muslim, alang yung mga lang dito yung mga Pilipino. Pag Biyernes Santo, walang holiday. Ang holiday dito same na sa Pinas. Saturday, Sunday, ayan. Friday, Saturday pala yung holiday, ayan. Kino Bambamoy.
Kinabambamdan from Manay Bicol. Kalaskus TV Vlog. Ayan mga lalas, malapit na akong umuwi. 3 months na lang. 3 months to go. See you soon, Philippines. See you soon, Philippines, mga lalab. Wala nang trabaho si Us, mga lalabs. Nandito lang ako sa bahay. Pinatalsik na tayo. Wow. Manay Bicol, ayan. Pinatalsik na tayo ng ating company. Good girl daw ako eh. Pasalubong Us. Ayan. Lang email si Lolo sa join button nos. Galit yata si Lolo sa akin. Alam ko pwede mo siyang i-request eh. Tingnan mo sa YouTube, studio mo lalabs. Kaluskos. Hindi yun galit sa'yo. Pasalubong was, inshallah, I'll give you chocolates. Ayan. Manay Bicol. Di ba Manay Bicol nasa abroad ka rin? Ayan. Inshallah, ayan, after 9 years mga lalas, makakauwi na rin ng Pilipinas. Tagal-tagal ko na dito, ang dami ko nang pinagdaanan dito. Waiting pa sis makabalik. Kaluskos TV Vlog dan po from Kino Bambam. Kaluskos, mabalik ka na lang si Kino lalabs, dan na sa'yo si Kino Bambam. Waiting ka, puso mo lang pasalubong mo sa akin. Di wow. Tagal din sis ha. Oo. Manay Bicol, tagal ko na dito, hindi ako umuwi, in-straight ko talaga. Parang nandiyan na si ano ah. Parang narinig ko yung boses ni Negra. Connected host. Ayan, from Manay Bicol. Manay Bicol dan na po si Kylie. Ayan. Balikan na lang po si Kylie. Piririt ng piririt, piririt ng pampirit. Lili nagbamanang bay. Manay Bicol dan po from Kino Bambam. Ayan. OTW Lili from Manay Bicol. Ayan, salamat. Negra talaga host. Ay, kinula kang narinig. Yung ano yon, yung itim na ano namin, katabi lang na bahay. Ilang araw na siyang di umuwi. You're so funny. Ayan. Kasi ano yun lalab, ibang lahi yun. Taga ano siya, taga ano ata siya, Nigeria. Ayan. Ay, you're so funny, sabi ni Kylie. Ayan, 8 million in house, big love shout out mga lalabs. 8 million, thank you so much. 8 million, thank you. I'm your old friend, Kylie. Ninja Milan TV Love, Lods. 10 po, ayan. Miguel Love shout out, Lods, Ninja Milan. 10 po. Meron kang 10. Ayan si Kino, maraming alagad yan. Ayan Kino, may 10 daw si ano, si Ninja Milan. Kino, ayan. Kino lalabs. Ayan, Ninja Milan, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan, meron kang 10. Ninja Milan. Sige, dikit mo na yan sa akin. May 10 ka ba? Para umakit na yung bahay ko. Ayan. Can you drop my link up there when you're done with this one? Ayan. I thought you told me, Kylie, you have LS.
Nasa parking host. Sorry, busy mag-booking si Kino. Ayan. Sana all. Ayan. I-booking ko nga rin yung aking pusa. Si Kino pa na booking. Ayan. Okay, Kylie, I will drop your link. No problem. I will drop now. Ninja Milan. Nandyan ka ba, Ninja Milan? Give me new uploads from Love Channel. Ayan. Sige, Madam Love Channel. Panoorin natin yung new uploads mo na yan. Ayan, wala na yung... No, Kylie, you are on live, lalabs. Oh, I will drop your link. Naka-live si Kylie, lalabs. Later, I will drop your link if you are not on live. Now, I will not drop. Lily Dan from Manay Bicol. Ayan yung upload from Love Channel. Data. Manay Bicol, nagdikit na ako. Hindi na ako nagbakas. Ayan. Manay Bicol. Ayan. Tadan, tadadadan, tadadadan, tan, tan. Sana all. Sana all, mega love shout out. Tamsak host. Sino ba to si Sana all? Sana all, mega love shout out. Sana all, ayan. Jacket host, ayan, Sana all may jacket. Ayan. May jacket ka na, Sana all. Meron ka ng suot, lalabs. Naka-jacket ka ng blue, di ba? Ayan, oh. Ay, nangalay yung aking samingkilan. Samingkilan ba oy nangalay? Ayan, may mansion. Ayan, from Love Channel. Tingnan natin yung mansion ng Madam Oy. Ayan, Madam Love Channel, dikit ko to sa'yo. May isa pala akong di nakadikit sa'yo. Ayan. Dikit ko to sa'yo. Tinpo from Ninja Milan. Ayan. Ang sumingkil. Hi. Ayan, ano, Manay Ninja Milan. Dikit mo na yung lalab sa akin 10. Di ka pa ba sa akin, ex? Sa par official nagbaba ng buy. Sana all. Ayan. Sa Kino sa'yo. Kino Dan sa'yo Kaluskos TV vlog. Ah, si Kaluskos pala to si Sana all. Ayan. Ah, hindi. Tingnan nga natin. Manay Dan from Sana all. Ayan. Si Sana all ang ano magdikit. Ang sipag. Ah, si Kaluskos pala ang butoy. Ayan si Kaluskos pala. Si Ninja Milan. Nasaan na yung ano mo, Ninja Milan? Yung link. La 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 la. La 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 la. Ayan, sa far. Nagbaba ng bahay sa far.
Kaluskos. Kumakaluskos. Sana all. Tamsak hos. Yung pangalan mo, sana all. Sana all. Sana all. Ayan. Wala, alas 4 na pala. Sa Par Isak official nagbaba ng bahay. Lily nagbaba ng bahay, si Lily po. Lily Lala Lily, ayan. Be my lady of the nights. Sa Far done. Zafar done from Manay Bicol, ayan. Zafar, please, ano bang sabihin ko? Pabalikan na lang si Manay Bicol. Zafar, please connect to Manay Bicol, lalabs. Kindly return to Manay Bicol. Lily connected na from Manay Bicol, lalabs. Lily lalabs. Sana all, nagbaba ng bahay. Ayan. Gumalaw-galaw, gumalaw-galaw, sumayaw-sayaw. Ayan. Tayo gumalaw, sumayaw. Katawan mo'y igalaw. James Tology Tamsak Danhos. James, natutulog ka pa ba, James? Tamsak Danhos. Sana all, thanks po sa dikit. Ayan. Miguel live shoutout sa lahat. James, natutulog ka pa ba, James? Parang di nata natutulog si James, ha? Sinandito siya kanina, parang alam ko mga alas 2. Alas 2 ng madaling araw nandito ka. Ngayon, anong oras na? 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4. Ala, ilang oras lang yung tulog mo. Nandito ka na naman. Oy, ambot ay. Hindi na os. Ninja Milan TV Loads Game. Ninja, ayan. Nandiyan na si Kino. Bambam, may 10. Dublihin pa niya yung 10 mo, gawin niyang 20. Hope the night. GM, galap shoutout lalabs. Puging GM, ayan. Ayan yung visiting daw plus 3 bananang maugat. Ayan, from GM Vlog. Palablab mga idol, manood, mina bagong dikit. Ayan. Sana all 10 banana. Ayan. Ayan, Kino. Si Sana all may 10 banana. Ayan, Kino lalabs. Ayan, Sana all. Sana all may 10 bananang ugatin. Ayan. New visiting 3 banana. Wala nang oras na. Ha? Ayan mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. James, wait lang ako. Kain lang ako mga lalabs, wait lang. Alas 4 na pala dito. Mga lalabs, sige maglablaban lang kayo dyan. Kakain lang ako ng kanin. Mga lalabs, alam nyo kung anong oras na dito? 4:14 ng umaga. Ayun. Pero kakain ako ng kanin. Kaliwalik kong tumaba. Ayan. No need diet, Manay Bicol. Kain ako ng kanin. Nag-adobo ko ng chicken nung kagabi. Ayan. Yan, kakain muna ako ng kanin mga lalabs, ha. Para kay host, malaki to banana. Gusto ko yan sana yung maugat. Ayan. James Tology OTW. Yung maugat na malaking mataba. Ayan. Ayan si JM may dalang bananang 3. Manay Bicol, ayan, nagbaba ng bahay. James Tology, ayan. 4 million in the house, ayan. Thank you so much. Ayan, 6 million. James Tology, ayan si James Tology. Baka yung eyebag mo lalabs hanggang ilong, hanggang dito na. Uy, whitey pa more, whitey pa more. Ayan.
Mga lalabs, wait lang, kakain lang ako ng kanin. Ayan. Meron din ako dyan, yung fresh na saging. Maugat to, host. Ayan, sige, idikit mo sa akin yung maugat mong saging para hindi malaglag. Yung sinasagad ba, ayan. Sagad mo yan sana all, yung maugat na yan. Ayan. Hello, I'm back. Ayan, magkain muna akong kanin mga lalabs. Ito sure na. Balik ako mga lalabs after 5 minutes ha. Wait lang. James told you time 6 saging dan video is still playing. Ayan. Kain muna mga lalabs. Ayan. Break. DJ Rams. Lanao del Norte. Mix Club. DJ Edrin on the mix. Do it. Here we go again. Ano to? Our street, many sound system. Yo, give me something to dance to. Here we go again.
DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. You're so fine, and you're mine. I'll be yours till the end of time. 'Cause you made me feel, yeah, you made me feel. I don't know that to hide. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
kamusa. I'm back. Hindi ko na nga yan, nilunok ko lang. DJ Rams, the best. Ayan, hindi ko na host, wala na kami. Sabi ni James Tology. Dito na ako. Ikaw, James, hindi ka na nga natutulog eh. Yan, ano na nangyari? Ayan. Yan, James Tology, Tamsak, Nad TV, may love shout out, Nad, ayan. Nad nagbaba ng kanyang buy, Nad TV. 6 million and may love shout out. Hindi ko na nga, mga lalabs, nilunok ko na lang, hindi na ako, wala nang tulugan. Wala nang tulugan, James, basta mag-whitey. Lanao del Norte, Mix Club. Nad TV nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million and may love shout out. Bakit tayo nag-ikot-ikot? Huwag naman sana tayong malaglag, oy. Ayan, bumalik na yung connection. Nad TV, manood ka muna bago ka dikit at magbakas ng ayon sa video from James Tology. Ayan. Nad TV, please connect to James Tology. James Tology, ayan, nagbaba ng kanyang buy. James Tology, thank you so much. Kylie Kripner, hi. Ayan, from Kylie Kripner Lalabs.
Richard, Duslak host, Miguel Love shoutout. Why? Anong ginawa mo? Bakit ka dinilit ni Nightbot? Five second, Richard. Ano kasing ginawa mo? Duslak. Ayaw ni Nightbot yan. Huwag ka daw mag-spam. Duslak. Anong duslak kasi? Ayaw. Agoy, ayaw ni Lolo ng mga ganyang salita. Nagagalit. Ano si Lolo? Nakabantay. Kapapasok lang, time out na agad. Ayan, jakitan kita. Ito si Lolo mahigpit, nakabantay. Sa pintuan pa lang, nakabantay na. Agoy, kakapasok lang, out na agad. Ay, mahigpit si Lolo, oy. Salbayang Nightbot mo. Salbay daw ang Nightbot ko. Sorry naman, Lalaz. Mamaya pagsasabihan ko yan. Huwag siyang masyadong mahigpit. Ay, salbay daw ang Nightbot ko. Ay, Nightbot, mamaya mag-usap tayo ng masinsina na. Huwag kang ganun. Bye-bye daw. Ayan, dahil sa'yo, di na tuloy nagtuloy si Richard. Tinakot ni Nightbot eh. Nightbot, wag ganun, Lalabs, oy. Wag ganun. Di kaya merong dalaw si Nightbot? May tupak. Baba ka, Richard, para mapuntahan kita. Ayan. May palitan ba dito? Sige, Richard, ilan ba yung ipapalit mo? Ilan ba yung dala-dala mong saging na maugat-ugat? Richard? May dala ka ba dyan? A like would be appreciated. And don't forget Richard, oy! $30, ay ang dami. 15 lang ako, 15. Ayaw ko sa palitan, puro lagas lang yan. Ayan. 30-50 hos. Ayan. Sige, okay lang yan, Lalabs. At least may pampakain ka kay Lolo. Ayan. Sampu lang, Richard. Kung okay lang sa'yo, ayan. Nakakapagod kasing magdikit ng madami. Nakakapagod. What's up, everybody? Can you guys please connect with me? Kimos 15 member ko lang dala ko, ayan. Member mo lang ba dala? Sige, sino ba yung member mo? Lagi naman ng tubig. Tubig nga. Nabilaukan ako. Ayan, nagulat ako sa 15 mong naluha tuloy ako.
Kitchen with Bia. Ayan. Oh. Ayan, sige, ano, dito mo na lang idikit pala, ano, Manay Bicula Labs. Sino ba yan, Richard? Idikit mo na lang sa aking member kay Laniski Vlog kasi baby pa yung bahay nun. Yan, kay Laniski Vlog. Wait, ang ibaba ko yung bahay, ha. Para tumaas yung kanyang bahay. Kahit pang pakain lang ba kay Lolo. Post connected to the link. Ah. Ambot. Ayan, ano. Ay, ano. Ay, mali. Wait lang, ano, Richard. Ibaba ko lang. Ayan, nandyan sila ni Skio. Nandyan yung aking member. Hanapin mo dyan. Binababa ni Nightboot. Hasan na host. Wait, 1 minute. Masyado naman nagmamadali ito, oy. May lakad to si Richard. Ayan, ibababa ko na. Nawala ng sound. Ayan na, Richard. Ayan na, Richard, binaba ko na. Palitan ko nga yung music. Pangit na. Richard, dikit mo na yung 15 dyan. Sa member ko. Para ano, madagdagan yung kanyang bahay. Kahit pampakain na lang kay Lolo, okay lang yan. Richard, nakita mo na. Kitchen with Bia, may galab shout out. Kitchen with Bia Lalabs. Manay Bicol, Kitchen with Bia Dan from Manay Bicol. Ayan. Ikaw ang bini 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 bini. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ano, Richard, nag-start ka na? Tutututo yan si ano, Laniski. Bigay ng kulay sa aking mundo. Support me. Kina. Support me, ayan. Inom lang ng tubig mga lalabs. Ano na, tumog na yung kampana. Yan. Ayan. Dong Bal Vlog, Migalab shout out tamsak. Ayan. Salamat sa iyong patamsak, Dong Bal Vlog. Ayan, Kitchen with Bia, nagbaba ng bahay. Busog na. Dindib. Hoy. Busog na si host. Uminom ako ng tubig. Wala man, host. Anong wala? Ayan, binaba ko si Laniski. Ayan, no, Laniski. Wait lang, ipin ko. Ambot man, Dodong, oy. Baba mo na kita, James, ha, lalabs. Ayan, Dodong Richard, oy. Ambot man, oy. Ayan, nakapin. Richard Gutierrez. Hoy, din Dave. Kumusta na din Dave ba? Digitan mo ako ng mga alagad mo, Aileen. Ayan. Yung nakapin ba, host? Oo, Richard. Sige din, Dave. Saan ba yung bahay mo? Bigyan kita ng 5 din, Dave. Ayan. Oo, Richard Gomez. Patamsaksan yung upload, host. From Dong Bal Vlog. Ibang tututuyan siya, ha? Ayan. Huwag ka na may didikit mo.
Okay, noted daw. So, TW na 15 sa nakapin. Ayan. Then, wait lang. At pinapadikitan ko pa kasi yung member ko kay ano. Kay Richard. Para tumaas-taas naman kahit pampakain na lang kay Lulu. Analing Galindes. Tamsak. Sana yung bahay, Richard, na ano. Sulat ko nga. Richard, nasaan na yon? Sige, tapusin mo muna yan. Dave. Ambot dodong. Ay. Ay, sige, tamsakan natin yung si Dongbal Vlog. Ito ko sa bahay mo, lalabs. I-upload mo yan. Ayan. Sliding window installation. Oh, Bini. Salamat to post from Dongbal Vlog. Dongbal Vlog. Ayan, bigyan kita ng isang extra. Yan na bahay mo. Laki na ng bahay mo, Dong. Ito, dikit ko sa'yo. Yan, ipang ilang minutes ba to? 12 minutes. Ayan, salamat. Nad TV Tamsak Watch. Ayan, dating dikit from Gemstology. Salamat host, walang ano man lalabs. Ayan, dinikit ko na to. Wala ka pasok? Dave, wala na akong pasok, lalabs. Pinatalsik na ako ng company ko. Mamaya. Wala akong pasok. Nandito lang ako sa bahay. Pinatalsik na ako, Dave. Ano ba yun? Tinerminate. Hayaan mo na ganun talaga ang buhay, mga lalaz. Bakit ko ba ito inopen sa inyo? It's supposed to be may pasok ako bukas pero wala na. Hindi na ako pinapapasok. Lul. Hala, Dave. Hindi ako nagjo-joke. Lul ka dyan. Kylie, ayan. Yes, Dave. Yan mo kanina, nag-ilis ako ng, pangalawang ilis ko na to. Kanina nag-ilis ako ng siguro nag-start ako ng 8 PM dito. Mga 12 sa Pinas, ayan. Pinatalsik nga ako, wala, I'm not joking. Mamaya magkatotoo yan. Dave, totoo nga. Hindi ako nagbibiro, ba't ako magbibiro? I am serious. Kaya nga bakit putol? Alin putol? Yung banana putol. Pinatalsik ka ni Lolo kanina? Hindi. Sa trabaho ko pinatalsik ako. Okay lang yun. Kasi hindi kami magkasundo ng aking amo. Tinanggal nga ako. Ba't ako magsisinungaling? Okay lang yan kasi hindi ako masaya doon. Siguro nahuli ka tulog. Lalabs, hindi kami magkasundo nung amo ko. Manager. Ayan. Pinatalsik ako, lalabs. Termination. Joke lang daw. Ay, ambot dudong. Ay, Dongbal. Ay, dan ka na kay Laniski Dongbal Vlog. Sige, ako muna magsukli sa'yo, ha? Dongbal. Ito si Dave, dapat hindi ko ito sinasabi. Ikaw din, Dave, marites ka. Din, Dave, marites, oy. Nahuli daw ako tulog.
Hindi ako nahuli na tulog, lalabs. Hindi ako pumasok, nag-absent ako. Nag-absent kasi ako, mga lalabs. Pagbalik ko, ayaw na akong papasukin. Di wag. Sabi ko, kung ayaw nyo na sa akin, tanggalin nyo na ako. Ayan, kinaumagan, tinanggal nga talaga. Bahala sila sa buhay nila. Ayan. Ganon talaga ang buhay. Lee Sung Son, mag love shout out. Ganyan talaga ang buhay minsan. Sana ba yun si ano? Di ko na tuloy makita dahil kay Din Dave. Dongbal. Everyone, nice to meet you from Lee Sung Son. Oo nga, Din Dave, tingnan mo bukas mag-iilis ako ng maaga. Nandito lang ako sa bahay. Ayan, tingnan mo, nagpalipad tulo si Din Dave. Oy, Din Dave. Salamat naman, lalab, sa pa-share-share mo dyan, oy. Ayan, salamat. Oy, Din Dave, buwang, oy, thank you. Pampabuenas. Ay, salamat, may pampabuenas. May pambili na ako ng ano, bigas. Wala na akong pera. Pampabuenas, salamat naman dyan, Din Dave, boy. Salamat din, Dave. Pinapaiyak mo ko. Pero lalabs, totoo talaga, lalabs, hindi ako nagjo-joke, tinanggal ako. Kaya nga yung puso ko ngayon durog na durog. Pero okay lang talaga, ganun lang yun talaga. Gusto kong umiyak pero I'll never show to them that I'm crying. I'm strong. Welcome din, Dave, lalabs, salamat. Richard, kung tapos ka na, magsalita ka lang dyan. Kung tapos ka na. Yes, Manay Bicol, hindi ako nagjo-joke. Ayan. Ay, ba't ako, maiiyak na ako. Pinaiyak nyo ko eh. Ayan. Strong kaya ako, mga lalabs. Iyak na ako. Hindi ako nagjo-joke. Din Dave. Yan, umiyak na ako. Si Din Dave eh. Ganun talaga, mga lalabs. Pero naibara akong ano. Umiyak na ako. Hindi ako umiyak sa harapan nila, mga lalabs. Ba't ako iiyak? Ay. Hindi na ako mag-work, ano. Hindi ako umiyak sa harapan nila. Ba't ako iiyak? Umiyak ako dito sa bahay. Niyak na ako yun kasi yun, no. Dami pa yan, ayan. Oo. Kung nanginayang ka, Hindi ako nanghihinayang doon sa trabaho na yun kasi hindi ako doon masaya. Ito. Pang famous award. Huwag ka iyak para kang ewan. Hindi ako naiyak, mga lalabs, na tinanggal ako doon. Hindi ako nangihinayang. Siyempre yung mga kasama mo doon, di ba? Yung mga kasama mo doon na pamahal na sa'yo. Iyak na ako. Pinig akong ni Din Dave. Dami pa work dyan, wag ka ng ano, hinayang. Hindi ako nang hinayang dun, lalabs.
Kasi di ba mga lalas, pag di mo nilalabas yung sama mo ng loob, ang bigat-bigat sa loob. Ha? Kilangin mga lalabs, pero hindi ako umiyak sa harapan nila. Yung nakaaway ko dun mga lalabs, yung yung amo ko na ibang lahi. Yung doon, bago lang yun. Alam niyo mga lalabs kung bakit hindi ako pumasok nung time na yun? Kasi hindi sila nagpapasweldo. Sino ba namang gaganang papasok mga lalabs na hindi nagpapasweldo? Siyempre yung rent mo dito nagtatanong na magpapadala ka pa sa Pilipinas. Tapos hindi ako pumasok ng isang araw. Then second day pumasok na ako yun. Kinausap ako nung nung manager doon, bakit daw di ako pumasok. Sinabi ko yung rason ko, pero nag-message ako sa isang supervisor namin. Pero yun, sabi niya bakit di daw ako sumasagot sa tawag. Kasi mga lalabs, nag-message na ako sa isa, ayoko yung paulit-ulit na pwede namang sabihin nun, ipasa yung message. Gusto niya mag-reply din ako sa kanya, hindi ko sa sinagot. Pero nung pumasok ako yun, nagsagutan kami nung kalbo. Sabi niya sa akin, wala kang respeto. Sabi ko, paano walang respeto? Ibigay niyo yung sweldo namin. Ibigay niyo yung sweldo namin para hindi kayo absent ng tao. Tapos yun na, nagsumbong yung yung manager doon sa may-ari siguro, ayan. In-email niya ako, din kinausap ako ng HR. Ayan, sinabi ko doon, kung gusto niyo kong tanggalin niyo na lang ako. Ayun nga, after siguro third day, ayun, binigyan ako ng papel ng termination. Pero hindi ako nangihinayang doon kasi ang sama ng ugali nila. Yan mo na yan, sa pasalamat rin ako na tinanggal ako doon. Alam niyo mga lalabs, ilang beses na akong nag-collapse doon. Dahil lagi akong nakikipag-away. Ayoko kasi yung inaapakan ako pag alam kong tama ako, lalaban ako. Ayan, inalis na ako nila doon. Pinapirma ko ng papel kanina, pinauwi ako. Umuwi na ako dito. Diba ang bigat sa kalooban pag di mo na lalabas yung sama ng loob? Ayan, nandito lang ako sa bahay. Wala nga silang pakialam man ay Bicol. Nasa ko, Dave, United Arab. Nasa UAE ako, UAE. Dito ko ngayon sa UAE, lalabs. Pinarman ko yung papel kanina, tapos waiting na lang ako ng yung passport ko. Yung passport ko saka yung final settlement, ibibigay nila. Pila yung basta makuha ko yung passport ko.
Okay na ako mga lalas, nalabas ko na yung sama ng loob ko. Kahit tumawa-tawa ko kanina pero yung deep inside, yung puso ko umiiyak. Ayan. Okay na ako, strong kaya ako, ayan. Kaya nga ako tinanggal kasi lumalaban ako eh. Yan, dapat makahanap ka agad ng work para pagkuha mo passport mo may nakaabang na. Hindi na ako lalas, mag-work, uwi na lang ako. Hindi na ako mag-work dito. Hindi. Uwi na ako sa Ugos. Ayan, alalay, akri malalaws. Huwag ka uwi, walang work dito. Ayan mo nalalas, matagal na rin naman ako dito. Try ko rin sa Pinas. Mag-YT na lang ako, mag-YT. Try ko na lang. Buang sa Elinski vlog. Ayan, okay na ako. Nailabas ko na yung sama ko ng loob. Magsayaw-sayaw ka na lang sa YT ba? Oo, try natin mag-YT ako sa Pinas. Saan ka ba sa Pinas? So, sa Bicol ako lalabs. Nung umalis ako kanina, hindi ko kinausap yung doon. Yung nagtanggal sa akin, bala sa buhay niya, karmahin siya. Karmahin talaga siya mga lalabs. Mag-ilis lang lagi, host. Oo, mag-ilis na lang ako lagi. Dito lang ako. Mag-catch in cook content ka kasi malapit ka naman sa dagat. Maganda yun. O, gagawin ko yun, Manay Bicol, pag nandun na ako sa Pinas. Tilikan natin ng kandila yun para mapabilis ang karma. Pinagdasal ko na lang sa kanya na na makatulog siya ng maayos sa ginawa niya. San sa Bicol sa Kamsur, lalabs. Ayan. Aabangan ko yan, sis. Ayan. Oo, lalabs. Keep it up, host. Ayan. Uwi ako sa August, mga lalabs. Mag-stay muna ako dito ng 3 months. Bili ako ng visit visa, 3 buwan lang. Mag-LS lang ako ng mag-LS. Orasyon di patirik ng kandila. Kulamon ko yun si Kalboy. Ano yun lalabs? Siya, ibang lahi. Ayaw kong pangalanan kasi may nakadikit sa akin yan eh. May nakasubscribe sa akin dito. Makagawan ako ng problema kasi nandun pa sa kanila yung passport ko nandun pa yung ibang ko kailangan. Baka pag hinod lalong di makauwi, di ba?
Rason ko yan si magpa-grand release ka, pa-entry ka para sulit kahit nandyan ka. Abang ano, nakaabang ba? Wala kasi ako ditong dindib ano, wala akong GCash. Paano ba yun? Paano ko magbibigay ng pera eh, wala akong GCash. Pag sa Pinas na lang ako siguro, ayan. Di ba kailangan yung GCash, ayo, yung Philippine na ano, na number? Wala akong GCash dito eh. Tamsakdan host, ayan. Pag nandun ako sa Pinas, magpapa-GCash ako, ayan. Magpaparapol ako, ayan, para naging matao. Pag uwi mo doon ang Grand LS mo. Oo. Take care host from Jamestown. Salamat na labs. Magpapa-Grand LS ako doon sa Pinas. Mamigay tayo ng blessings. Madali lang gawin GCash host. Paano ba? Hindi ko kasi alam eh. Kasi 'di ba yung iba na lang nila pinapadaan sa GCash. Dante ya Miguel shout out. Ayan kay Lila Loves. Marami dito sa Pinas ang GCash hunter lalo na sa YT. Tapos gawa ka ng page mo sa FB para lumaki na page mo. Ayan. May page na ako lalab sa FB may page ako kaso lang hindi ko pa siya naasikaso nga kasi may pasok ako dati. Ngayon wala na akong trabaho. May app sa GCash. May app pala. Yun ayos yan. Kung magpapa-premyo tayo ng GCash na yan. Yes, ayan. Okay na ako, nalabas ko na yung sama ko ng loob. Okay na ako mga lalabs. Ang hirap kasi pag sa abroad ka, di ba, wala kang mga kausap. Sasarilin mo lang yung problema mo. Alalay lalabs, ayan alalay. Ano to si Akrima. Dan dia balis dan po sa Ligo Challenge. Ayan. Alalay lalas, meron dyan ng jacket. Yan 8 million, thank you so much. Nag-emote tuloy si host. Host, mauna muna work pa. Ayan, sige po dong balvlog. Salamat po lalabs. Ingat ka. Ayan, Lee Sung Sun. May love shoutout lalabs. Nagawa ng bahay.
Ayan, 8 million in the house. Miguel love shoutout. Thank you so much everyone. Keep safe lagi at tiwala lagi sa taas power. Ayan, salamat po din Dave. Ayan, nagpalipad siya uli. Salamat na loves. Salamat din Dave. Yan oy. Salamat naman la loves. Salamat din Dave. Salamat everyone. Ayan. Yan din Dave, salamat talaga lalabs. Manay Bicol Pulpak Dan from Dantia Valdez. Ayan. Thank you so much din Dave. Welcome. Ayan. Ikaw dahil sa'yo kaya ako naiyak eh. Ayan. Tawa ko ng tawa kanina eh. Huwag ka na iiyak, hindi na ako iiyak. Nakalawas na yung sama ko ng loob, okay na ako. Ayan, salamat lalabs din Dave. Ayan, salamat sa inyong support mga lalabs. Ayan, Lee Sung-sun nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Miguel love shout out. Thank you so much. Exclusive remix by DJ RD. The best. Dane Dave Pulpak from Dantia Valdez.
Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Manay Bicol, ayan, mega love shout out. At trip ni beginner, ayan. I'll be back in a minute, host. No problem, Kylie. Thank you so much, lalabs. Go ahead. Tamsak dan, host. Ayan, salamat po sa patamsak, lalabs. Thank you. Ayan, Gallardo Ignacio, mig love shout out, lalabs. Tamsak, host. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Gallardo Ignacio, thank you so much. Ayan, Lee Sunsun, nagbaba ng bahay. Payoda naman dyan, hihi. Ayan. I love you, ayan, I love you daw, sabi ni Kylie. Dito lang ako, lalabs. BG sa lahat ng didikit ng may bakas. Ayan. Babalikan ko buong mga ninja ko, legit. Ayan, thank you. Yan, 9 million in the house. May love shout out. Sige, Gallardo Ignacio, lalabs. Tingnan natin yung bahay mo. Ayan, Gallardo. Ang laki ng bahay, sana all. Hintayin kung nakadikit yung min ko sa'yo, wait lang. DJ Dance Remix. Ayan, payo na naman dyan, Kat. Isa lang from trip ni beginner. Wait lang, lalabs. Ayan. Ito mo na kay Gallardo. Bigyan kita ng 2 Gallardo. Ayan. Dito na ako sa bahay mo. At ayaw. Lee Sungsun, ayan, nagbaba ng bahay. Then Dave TV din pasukli, salamat from Gallardo. Ayan. Ayan, Gallardo, bigyan kita ng 2. Ito na. Tamsak dan, host. Sherina Baba, may love shoutout, lalams. Den Daves, pasukli na lang, Den Daves. Ayan, from Gallardo Ignacio. Corona, babay na. Million in the house, may love shout out. 8 million, thank you so much. Naghang na to, naghang. Yan, Gallardo, nagbaba ng bahay.
Trip ni beginner, wait lang lalabs ha. Ayaw na itong mabuksan. Gallardo Ignacio TV dan po sa premiere mo, ayan. Ano ba ito nagahang? Basta team Buyog, Gapauyog. Mega love shout out, trip ni beginner from Manay Bicol. Ayan, thank you so much. Dantia Valdez, nagbaba po ng bahay, Dantia Valdez. Disco Mobile. DJ Rodsky, the best. Ayan, 6 million in downs, thank you so much. Bakit yung binababa mo ano? Gallardo hindi premier. Ito, ang sak. Yan Gallardo, tamsak na ako sa ano mo, premier. Basta team Buyog, Gapauyog. Baldado, Disco Mobile. DJ Rodsky, the best. Usang Raketera, Miguel Love shoutout, tamsak host. Ayan, Miguel Love shoutout. Salamat sa patamsak mo, ayan, Usang Raketera. $65 tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan, Lisungsong, nagbaba ng bahay, Lisungsong. Shirina Dan sa, ayun, sa Lazy Beach mo, thanks, ayan. Ayaw na tong gumana, oy. Dandain Dave TV from Shirina Baba, ayan, magbakas ka lang dyan, las, nandyan lang yan. Nakikinig. Ilay, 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 lele. Ilay, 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 lele. Ilay, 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 lele. DJ RK Bomb Remix.
Gawin. Beginner trip ni beginner, nandyan ka pa? Saan na ba yung bahay niya? Hilay, lay, la, la, delay. Ayan, Ailinski sa Saludos Cordiales. Ayan. Nesterin Stream, big love shout out. Nesterin. How are you? Long time. Ayan. Ilay, lay, la, delay. Ilay, lay, lay, lilay. Lay, lay. Ilay, lay, la, sa delay. Sa akin. Yan, 5 million. Thank you so much, everyone. Thank you. Yes, amigas, I am here again. Ayan, thank you, Nesterin. Stream, thank you so much. Nahihirapan. Road to 900. Ayan. From 941FF. May love shout out. 941FF. I give you 2 banana 941. Wait 1 minute. Lisungson ay nagbaba ng bahay. Lisungson. Ayan, 941FF. I will connect this one to you. Miles Vlogs, ayan, matutulog na. Then Dave TV dan full pack. Ayan, from Nestrian Stream. Miles Vlog. Yan, lalabs, everyone. Maya maya po mag-out na po ako. Nantok na si host.
Everyone, 5 million in the house. Ayan, after 5 minutes, the mga lalabs, I will end my stream. Tulog na ako lanas. Kasi nandyan na si Maels. Pag pumasok si Maels, alam na this. Ayan. Pag pumasok si Maels, alam na this. Ayan. Aantok na. Tutulog na rin ako Maels. Lisongson lalabs, thank you so much. Everyone, thank you so much mga lalabs. I will end now my stream. Live stream, thank you so much everyone. Ayan, next stream lalabs, thank you so much lalabs. This one day they will connect it to you. You put my name. Yan everyone, thank you so much. 941FF, Maels Vlogs, Nestrin. Yan din Dave, thank you so much lalab sa pag-share ng yung blessings. Ayan. Manay Bicol. Mag-out na po ako Manay Bicol. Ayan. Musang Raketera everyone. Galardo. Shirina Baba. Trip ni Beginner. Hindi mo naman binaba yung bahay ni Trip ni Beginner eh. Ayan na pala. Ayan mga loves, thank you so much everyone. Bye bye. See you tomorrow. Ayan.